Good morning. Good morning, Junior. Ayan, si Daddy. Mamap. Nagmamap ng wiwi ni Junior. Floor manager. Ayan. Siya nag-aari dyan eh. Since gustong-gusto niya si Junior, sabi ko, ikaw mag-alaga niya na. Ikaw magtanggal ng pupo tsaka wiwi niya na. Oo daw. Kasi sabi ko, diba, ayoko na sana mag-add pa dito ng additional na dogs. Kaso gustong-gusto niya yung taksyan na ganyan. Malaki yung tenga. So, ayun. Siya. Nagpupo dyan kasi hindi agad na ilabas eh. Pero sa labas siya nagpupo. Kasi umuulan eh. Kaya yun, dyan nagpupo. Yun. Floor manager tuloy siya yun. Oh, pagsabihan mo anak mo. Oh. Hindi dito. Ang siya. Sa labas. Hindi yung mga pagantay. Umiyak ka. Magbigay ka ng signal ha. Uy, iyak siya na ng iyak kanina. Hindi ka lang talaga bumangon agad. O, tawo. Sabihin mo, aw, aw, aw. Aw, aw, aw. Aw lang. Pupo yun. Pag wiwi. kasamang wiwi, 5. Aw, aw, aw. Aw, aw, aw. Aw, aw. Ay, naku. Baliw kay Junior, oh. Walo ko talaga yung kahapon nung nakawali. Kala namin katapusan niya na eh. Sumunod kasi sa daddy. Sa Shaggies tayo mabubuhay. Ayun. Good morning, guys. Happy Wednesday. Maulan na Wednesday. Ayun, bala ko sana pumunta sa Don Carlos. Kaso, umulan eh, nakakatamad bigla. Tapos, naalala ko may kamoting kahoy pa dyan. Kasi nanood ako nung vlog nung isang Thai. Yung panay kain ng, ano ba yun? Yung mga hilaw. So, sabi ko, meron pa dyang, parang gusto ko din pa may something na ididip. Kaya naalala ko yung kamoting kahoy. Kaso, malambot na pala. Papaluto ko sana kisel. So, sayang. Ayun. Baka punta ako sa Don Carlos maya-maya. Tapos si daddy ngayon is gagawa pa ulit ng ng back panel kasi sa Friday is our guys, bazaar day na sa SMX MOA. So kita-kits guys pag may time kayo kasi wala pa naman pasok noon eh, holiday pa yata Monday pa balikan ng mga mga workers sa mga kanya-kanyang trabaho. So drop by kayo guys, nandun kami. And yun, magandang umaga. Ano ba gagawin? Wala. Hilata mode. Sarap magbakasyon. Staycation sa bahay. Mas okay na to. Mas painam na to na nasa bahay lang. Walang gastos, diba? Okay. Pero pag after bazaar, magbabakasyon talaga kami, guys. So, ang balak namin ni Daddy, pinag-uusapan namin kagabi. Sabi ko, why not mag-road trip tayo? Sabi ko sa after ng, sa Christmas vacation. Sabi ko, 1 week tayong mag-road trip. Sa north naman, diba? Iba-ibang. Diba maganda yun? Suggest nga kayo, guys. Yung parang iba-iba yung pupuntahan. Diba? Tapos yung last stop is Ilocos na. Diba? Ganda na. Pero, tingnan natin kung matuloy. Pero balak namin yun. Mag-road trip. Kaming mag-anak. So, ayun lang. Hilata muna tayo. Di pa rin ako nagugutom. Morning, Daddy. Morning, Mami. Nung oras na naman natulog to. Uy, kasama mo natutulog. Balata ka. Ayaw nga pala. Magkatabi tayo. Sabay nga pala tayo. Sino kasama mo? Ay, lumabas ka pa eh. Hinanap nga kita. Di ba sabi ko, saan ka galing? Naminain ka na naman eh. Kumain na naman yan, lumabas. No? Pando to. Hinahanap ko si Daddy. Andito pala. Akala ko lumabas na naman tsaka si Junior. Nakita kasi kita dala-dala mo yung kanina eh. Ulit. Yung cellphone tsaka mo. Speaker. Ayun, nagmimilk sila guys. Kesa masira na naman yung gatas, yung cowhead.
Pinainom ko na lang sa aso. Kasi ilang beses na kami nasisiraan nun eh. Sayang. Di naman ano. Minsan 1/4 natitira. Di na naiinom. Nasasayang lang. So ngayon sabi ko baka masira na naman eh. Bigay ko na lang sa doggies. Dapat markahan yung mga karton pag ganyan. Oo nga eh. Pero kapag ka chocolate, laging ubos eh no? Pansin mo yun? Pag chocolate tsaka strawberry, ayun. Pero pag sa gatas na ano, ay, pahirapan. Pero lang kapag ka, yung ano, pero lang kapag ka sa Coco Crunch, ganun. May Coco Crunch naman dun, kaso di masyado feel ngayon guys. Douche. Wow, very good. Ayun, nagpabili ako kay Sel ng ano pang ulam guys, pansigang, gusto nang dali ng magsigang. Tapos mga gulay-gulay na lang din. Bago ako pumunta sa ano. Punta ako sa Don Carlos. Kuha lang ako ng cake. Sayang yung cake eh. Cakey. Ano mo nga ito? Kapag cakey, ano eh. Sugat. Sugat mo. Sugat yan. Sugat. Okay, finish na. No more na, senior. Tambayan nila dito eh. Magkasakit ang Chris sama. Ano mo si Ibig eh, ano ba yung mabalian? Ayun, magkape lang muna tayo guys. Milo pala. So, pinaghahalo ko tong ano, Milo, tsaka half netong Great Taste coffee. Masarap. Tapos konti nito. Nagtira ko ng konting-konti na lang. Pinainom ko na sa mga aso yan. Yun. Yun. Yung half neto kahapon, ginamit ko eh. So, half ngayon. Tapos isang buong Milo. Ayun yung ano pala, speaking of Milo. Kaya sabi ko pa naman sana ma-pick up ko yung ano yung Milo before bazaar. Kasi nandito na sa Pilipinas guys yung second batch ng Milo kasi 2 box lang yung nakuha ko last time, 'di ba? Kaso di pa raw na ano na unload. Mahirap talaga pagka December kaya sabi ko hi Berman kaya sabi ko stop na muna din ako mag-ano. Nak, pakihinaan nga yan, nak. Kaya yun, sabi ko dun sana sa supplier ko sa Thailand. Sabi ko, ma'am, sana ano, ma-pick up ko bago mag-November 3. Kasi nga sabi ko, ibabasar ko. Kasi nung bazar namin sa ano, sa ano ba na? Sa East. Hindi, sa bago mag-Eastwood. Gateway. Naubos yung Milo, guys. 2 box. Nagkulang pa. Ayun, may mga bumibili na 2 pack. Alam niyo, kahit na maharli ka siya, 700 kasi isang pack eh. May mga bumibili talaga. Tapos inaano ko, nire-repack ko, diba? Yun. Sabi ko sana dumating para mabenta ko. Mapera ko na kasi bayad na yun eh. Kumbaga fully paid na yun. Tapos ilang buwan na natenga yung pera ko. Di sana tumubo na rin kahit paano, diba? Kasi sayang magkano yung ano ko doon, puhunan ko doon. Nasa 650. Yun. Free ano na, kasama na doon yung shipping. Kaya ang pasa ko naman sa kanya guys is 750 ata, 700. O basta 100 lang guys, hindi ako masyadong nag-ano doon, tumubo ng malaki. Gusto ko lang talaga siyang itry kasi wala pang ano. Kasi wala pang ibang ano, nagbebenta. Since may ano naman ako, may supplier naman ako, nagpakuha ako. So, okay lang naman din. Sabi ko sa mga kumukuha na reseller is kayo na bahala mag-mark up. Yun. Yun lang. Tapos, ang sarap niya. Nakaka-addict talaga siya. So, yun. Ito na. Nagawa ko na yung ating Magic Tree favorite drink. Sakto yung tamis. Din ako nag-aasukal. So, ayun, nakakaamoy ako ng ano, ng tuyo. Saan kaya yun? Ang bang, sarap pa naman ng tuyo kapag ganitong tag-ulan. Malamig. So, maghanap tayo. Wala na. Dito yung mga tuyo ko dati. Ay, meron pa naman. Ay, wala na. Ano na lang to dito eh. Babad ko muna sa mainit para di masya. Na ano na eh, natuyo na ng tuluyan eh. As in tuyong-tuyo na yung puffer fish ko. Ay, ito may ano pa.
Oops. Ayan. Dulo. Bilis. Ayan. May biswa pa pala dito. Magbiswa kaya ako. Kaso, hindi ako nakapagpapili ng patola. Walang laman ang ref namin. Tinan nyo yung freezer. Tada! Walang laman. Lilinisin na lang yung mamaya ni Sel. At least, naubos, diba? Hindi yung yan. Yung, meron pa maglalagay na naman ako. So, ayun, di muna ako nag-grocery para ipaubos ko muna talaga. Binabad ko sa guys, sa mainit para ma-rehydrate. Kasi sobrang tuyo na siya. As in, tuyot na. And para mabawasan din yung saltiness niya. Ayun, bago ko yan, igisa ko siya sa kamatis. Luto tayo guys ng sinigang. Ayan. Kanina ko pa pinapalambot yan. So, sunod na natin yung favorite na labanos. Ayan. Labanos, okra, tsaka kangkong ang ilalagay namin. Tapos maraming gabi. Ang haba naman yan, di pa rin tapos. Nanood sila ng, ano yan, IT? IT. Sin. Tao ba yun? Mga bata na tagal kanina pa yan. Mga oras na mag-alauna Tapos gagamitan ko pa siya guys na itong Maggi Magic Sinigang sa sampalok. Sampalok mix na may gabi pa. So mas malapot siya. Ayan, meron akong tira dito last time na magsinigang kami. Tapos itong maliit na lang. Ayan. Bango. Amoy na amoy yung gabi. Ayan. Lapot. Tapos madaming kamatis. Yan ang gusto ko sa sa sinigang, yung madaming kamatis talaga. Yung nag-orange yung yung sabaw. Ayan, mas masarap pa to guys kung yung isinabaw natin is yung bigas. Yung pinaghugasan ng bigas. Kaso hindi ko nakuha nung magsaing si Sel. Ayun, tapos puro laman lang yun. Puro laman lang. Konti lang yan. Siguro 1/2 or wala pang 1/2 yung pork na nilagay ko. Kasi hindi yan nauubos. Gulay ang nauubos. Ayun. Tapos ito yung sa dogs. Meron siyang, yan, atay ng manok. Tapos yung taba na galing galing sa ginamit sa pangsigang. Nilagay niya ni Sel. With ano ba yan? Malunggay. Para healthy. Gutom ka na, Kay? Naamoy niya na siguro. Wait lang, madali na natin. Ha? Gutom ka na rin? Anong noodles? Ito, gumawa ko ng sinigang. Lakasan na natin kasi naman na yun eh. Luto na yan. Lagay na natin itong okra. Ayun guys, iiwas na kami sa noodles guys. Takot ako bigla. Pwede naman daw kumain pero huwag palagi-lagi. Ayun. From scratch na lang lahat ng gagawin kong sabaw. Basta meron ako dyan naka-stock sa yung miswa. Pwede naman yun eh, diba? Talagang wala lang tayo magluto pero yun. I'll make sure na makakapagluto ako ng pansabaw kahit mga simple lang. Egg drop soup, mga ganun. Mabilisang pangsabaw pa. Paano hinad ko na yung kangkong guys, tsaka yung siling panigang, lalong bumango. Sarap. Add na natin yung pang-asin. Ayan, Maggi. Ayan. Hindi tayo hindi tayo binabayaran ng Maggi para i-endorse yan. Masarap lang talaga siya guys. Mas maasim siya compare sa Knorr. Yun, mas fruity yung asim ng Maggi. Lapot to. Basta lapot ka
guys, pag nagsisigang, alam mo yung malabo talaga yung ano, yung sabaw. Yan. Sa mga karinderya, di ba? Ang linaw-linaw ng ano, sabaw ng sinigang. Yan. Let's taste it na. Taste test. Kulang pa. Kaya add natin tong natitira. Wait, patayin ko muna pala. Sinuto na yung kangkong, baka ma-overcook. Ayan. And konting asin. Kasi medyo matabang. Basta asin. Taste natin ulit. Hindi ko mahuli. Yes, you. Okay na siya. Luto na! Kain na kayo! Maasim, Kay. Sabi ni Kay kanina. Maasim yan. Hindi din sa maasim. Kayi, luto na kayi. Opo, kain na kayo. Nako. Kain na kayo. Kumakain na sila. Sabaw lang, panalo na. Tsaka yung ano. Ano ba yung dilis? Nagano ko ng kamatis kanina, guys. Oh. Breakfast namin sa dilis. Yummers? Okay? Parang pumipikit-pikit ka pa sa asim, ah. Ganda niya. Breakfast? Ito? Oh, di ba breakfast natin kanina yan? Huli, ano yun? Uy, breakfast pa lang yun. Tapos na kami mag-breakfast. Ikaw, tanghalian mo na yun. Magsabaw ka. Hapunan ko na ngayon. Hmm? Hapunan ko na ngayon. Grabe hapunan. Aga naman. Gas, sino nagluto nito? Ha? Wait. Oh, ako din. Yung patis. Sausawan? Sige, wait lang. What you doing, dear? Here? What you doing, dear? Ay, colors. Ayun, guys. Kumakain na sila doon. Kakatapos lang manood nito ng kalbo eh. Kaya pa kumain, di. Gusto ko talaga yun dito niya, guys. Ito nyo yun, yung may dimple dito. Yung laking ano eh. Yung laking, basta, sexy yan ako sa kanya. Ayan. Kahit na mataba yan. Ah? Oo, bakit? Tulog ba mo yan? Doon sa tambayan nyo? Ah, okay. Sorry naman. So, ayun. Paunahin na muna namin sila tapos sunod na kami ni Daddy at pupunta kaming Baclaran, guys. Kasi Wednesday ngayon, Baclaran Day. Ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapasyal doon. Parang ang bigat na sa dibdib ko na hindi ako nakakapag-novena na. Kasi alam nyo dati talaga, big help sa akin yung simbahan na yan, guys. Pati yung Quiapo. Diyan ako madalas nagdadasal noong grabe pa yung nag-struggle pa lang ako. So, ayun. Kailangan mapasyalan ko siya ngayon, guys. Kung anong mangyari. So, yun. Sasamahan ako ni Daddy. Thanks, Daddy. Simba kami mamaya doon. Kailangan kong pasalamat sa lahat ng biyaya na grabe. Overflowing. Iyak na ako agad. Ayun. Kasi grabe, guys. Talaga naman yung yung answered prayer. Sobra. Grabe. Ang dami. Talagang lahat dininig nila. Although hindi agad-agad na binigay, pero ayun nga,
Diba? Pinapatulog niya muna. Hindi kami makaalis eh. Tulog sila Chris tsaka si Sel at si Vicky. Tulog. Tulog. Yeah, sabi sa'yo eh. Imbis nakakaalis tayo eh. Tulog ka naman siya. Kaya paligod-ligod. Tulog. Nag-jeep lang kami guys, pabaklaran. Tapos dito kami binaba. Andun pa yung simbahan eh. Medyo pa, may distansya pa. Pero ox lang. Ayan. Lakad-lakad lang. Hi daddy. Sungit niya. Yung anak mo iniwan mo, lagot ka mamaya pag ganun. Si Junior. Talon ng talon eh. No? Gusto talaga sumama. Kanga dog. Kanga dog. Sensya karga. Pasyal tayo sa simbahan ng Baklaran. Sana wag umulan bukas. Ingress na namin bukas guys eh. Oras-oras naman yung dito guys, yung novena. Ayun, it's 5 o'clock na, 5. Sisimula pa lang ata yung next novena. Tapos na guys, yung mass tsaka novena. Uwi na kami. Ang sarap sa pakiramdam lagi na. Ang sarap sa pakiramdam na makabalik dito. Hopefully every Wednesday na. Pwede naman daddy yung yung parang salubong Tuesday night. Diba? Madaling araw, Tuesday ng yung pa Wednesday. Wednesday ng madaling araw. Ah? Bukas na to kasi madami nagpupunta rito ng ng mga ayun nga, madaling araw. Tuesday ng gabi. Basta pa Wednesday na. Ayun. Nilala ko. Anong meron? Picture taking pala sila. Uwi na tayo guys. Punta pa ba tayo? Wala na. Bili na lang tayo ng prutas. Bukas na kasi yung yung ingress alas 3 ng hapon. So, babalak sana kami ni dading umakyat ng Tagaytay. Kaso, wag na. Kailangan namin i-save yung energy namin para tomorrow sa ingress. Let's go home. Kain tayo guys. Kwek-kwek. Itlog na bugo. Ano tayo dito? Abnoy? Loko. Lobo. Sabi ko si Maggie. Let's go. Dali, let's go baby. Dali, magsisindi tayo kandila pala.